Hi guys, welcome back sa aking channel. Kung bago ka pala sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, mag-hit sa notification button para update sa aking mga video. Ayan na guys, ang hinihintay ng lahat. Tuwang-tuwa na yung mga kabataan ngayon kasi biglang ulan ngayong hapon. Ayan. Ligo agad sila sa ulan guys kasi sa sobrang init ba naman ngayon. So hindi ako nakaligo guys kasi dahil nga katulog ako, narinig ko lang yung lakas talaga ng ulan. Kaya nagising ako paglabas ko dito, ayun may mga batang naliligo kasi yun nga, malakas ang ulan, sobrang init nga ngayon. Ako, tuwang-tuwa yan sila. Dito kasi sa amin guys, Music keeps me dancing. yan, tuwang-tuwa sila. Grabe yung ligo nila oh. Lakas ng buhos ngayon ha. Buti at lumakas kasi para malamig-lamig na naman kasi doon sa loob namin, grabe, maalinsangan talaga. Ang sarap magpa-aircon kaso walang pwestuhan kasi kaya yan. Laking tulong yung ulan na yan kasi Got him! Got him! What the fuck? Watch out, watch out, watch out, watch out! Wrong number! And his name is John C. Easy. Music keeps me dancing.
Ini guys, yun, mayroon pa sa taas naliligo. Ayun. Tumigil na ata sila. Wala na sila. Umalis na. Nabibidyo ka, kuya? Nagsasabi ka? Hi! Ano yan? Dito ako kaya? Nasa solar ka na. Good luck din siya. Oh? Marami na subscribe.